Hi guys! Welcome kayo dito sa aking channel guys. Ako nga pala si Bert, Laureano. Gumagawa po ako ng mga videos ng how to make money online, mga apps and website ng libre lamang. So kung bago ka pa lang sa aking channel, so don't forget to like and subscribe. So simulan na natin ang ating video pagkatapos ng intro. Hi guys! Welcome back again to my channel. So ngayon nga po guys, meron naman po akong i-share sa inyo na isang application naman po na trending na po ngayon siya guys. Is nagre-rate po siya ng 4 plus guys, okay? .f5 pa lang po siya. So ngayon nga po guys, ituturo ko na po sa inyo. Punta po tayo dito sa ating Play Store and search nyo po dito or blue fly or nasa description box below yung link nito guys, okay? So ito nga po siya guys. Meron po siyang rate na 4.7. Ayan po guys, maganda po yung kanilang ratings. Super duper legit, lip up, highest paying app in the world. Please download, this is pay 100%. Pangalawa po, very legit app, I will recommend this to my friends. Tingnan nyo po guys, di ba mapaganda po ng kanilang review. So pagka-install nyo na nga po to guys, click na lang po natin tong open. Ayan, pag na-install nyo po guys, okay, open na po natin. Click lang po natin tong allow. Sign in po tayo using our Google account guys, okay? Pili lang po tayo ng ating account na gagamitin. Ayan. And guys, refer code, meron pong referral code dyan guys, nasa description box below. Yung ating referral code, okay guys? Click lang po natin itong continue pag nakalagay na po tayo ng referral code. Ayan. Subscribe to channel for get more update. Kung gusto niyo po mag-subscribe sa kanyang channel, so pwede po kayong para maka-update po kayo, pero optional lang po mag-ano doon guys, okay? So nandito na nga po guys, mayroon po silang earnings dito. So ang ways of earning dito guys, itong si play spin, watch videos, scratch, quiz. Okay guys, meron po silang 4 ways of earning. So number 1 guys, dito muna tayo sa play spin. Okay, please connect the VPN, use Canada, Germany, okay guys, US, Canada, UK, and Germany. Yun po, kailangan po natin mag-download ng VPN. Pwede po tayo, okay guys, mag-open lang po ako sa aking VPN, okay? For example nga po guys, ang gamit ko po ay CCTV VPN. Ilalagay ko na lang po sa description box below yung link nito para din po kayo ay makapag gamit ng VPN na to guys. Maganda din po to gamitin guys. Ayan guys, pupunta po tayo sa IP. For example, dyan, pipili po tayo ng IP. Kailangan piliin po natin dito is, ito po guys ang pwede nating piliin ha. Papakita ko sa inyo yung ating pwedeng mapili dito na pagkakonikan ng kanilang account. Pwede po si United States, yun po, dalawa po yung United States, UK, Germany. Okay guys, so Germany po ako guys. So ayan, magka-connect na po tayo guys. Click na lang po natin tong connect. Hindi nako-connect na po tayo guys. Hanapin po natin yung application dito, which is ito nga po si Bluefly, and then i-turn on lang po natin yan. Ayan guys, naka-connect na po tayo guys. Balik ulit tayo sa ating application. Ayan guys. So ayan, punta ulit tayo doon. Click natin tong open. So naka-connect na po tayo sa ating VPN, and then pwede na po nating magamit tong kanilang application. Okay, pwede rin po LIGHTSPEED VPN, pwede rin po yun guys. Okay, X na lang po itong subscribe to our YouTube para yan, I agree lang po natin lahat yan. Yan, X lang natin. Yan, X lang po natin. And then, una po tayo dito sa play spin. So, ayan guys, meron po tayo, pwede po tayong manalo dito ng minimum of 5 coins to maximum of 12 coins. Okay guys, 12 coins po yung maximum. And then pag makapag-load tayo dito guys, click lang natin to play. So yan, congratulations, you got 5 points. Click points lang po natin guys. And then meron silang ano guys, meron po silang advertisement dito guys. So antayin lang po natin matapos yung kanilang advertisement. So patagilid po yung kanilang advertisement guys. Skip the ad. So and collect lang po natin tong coins natin. So meron po ulit silang seconds dito guys. So ayan. Is itong sa kanilang scratch. Click lang natin yung scratch. And then guys, atin lang tong scratch to dito guys. And then meron pong points tayong na makukuha. Yan, nakakuha po tayo ng 10 coins. Click lang natin.
And then may advertisement na naman po guys. So earning nila dito guys, itong pagba-watch. Titignan po natin, watch video po tayo guys, level target is 16. Click lang po natin itong watch video, and then nakakuha po tayo ng 7 points, and then manonood tayo ng advertisement, then i-X lang po natin yan guys, yung advertisement na yan, and then makukolect na po natin yung ating coins. So i-click lang po natin itong no thanks, collect points. So ayan, tapos na po tayo guys dito sa kanila. So back tayo guys. So another ways of earning dito guys is itong quiz. So dito sa quiz nila guys, mag-answer po tayo ng addition guys, math. Okay, 9, 10, 11. Okay, for example guys, ito answer natin, i-click lang po natin tong submit. Ayan, nakakuha po tayo ng 6 points. And manonood na naman tayo ng advertisement para makolek yung ating points. So okay, skip lang po natin yung ads and then collect the coins. Okay, so yan po ang kanilang ways of earning dito guys. So ayan, meron po din silang games dito guys. Wait, so ito naman po guys, yung pag-refer guys, ay pwede rin po tayo mag-refer ng friend, pero optional naman po guys, kayo ay makakapag earn pa din kahit wala kayong invite. Okay guys, punta po tayo dito sa kanilang ano guys, sa box dito sa rewards gift na to. Ayan, makikita po natin dito meron po tayong 22 points. Ayan, meron po tayong 22 points guys. Okay, so ito po yung points natin guys. So pwede na po agad tayo makapag-withdraw ng 10 pesos, 5,000 coins po yan sa Gcash natin, and then 100 pesos is 50,000 coins. Sa PayPal po guys is $10 of 120,000 coins. So ayan guys, for example guys, mag-ano kayo guys dito sa ating Gcash. Ito guys, for example Gcash, lagay niyo po dito yung number lang po guys na nagsisimula sa 09, and then click niyo po itong redeem. And then note guys, okay, so for Coinbase withdrawal, you can put only Coinbase mail if you work properly. Ibig sabihin guys, pag Coinbase email address. Okay guys, pag Gcash number po yung ilagay ninyo. Okay, pag coins.ph number naman pong ilagay ninyo. Pag PayPal guys is your email account. For example guys, PayPal, click nyo po dito yung ano ninyo, then click nyo po yung redeem. And then makukuha nyo po yung inyong payment pagka dating ng 5 days yata guys, or example guys. Okay, so ganyan nun po kabilis tong kanilang application base. Masasabi ko lang po sa application nila guys is marami pong ads ang kanilang application na to guys, pero ito naman po yung napaka legit, and marami na nga pong nakapag-withdraw dito guys. Okay, so hanggang dito na lang po ako guys. So maraming salamat sa inyong panonood, and please don't forget to like and subscribe. Thank you for watching. Bye bye.